Good morning, Kelowna. Good morning. Hanep yung gasolina, Supreme, ang lupit, di ba? Tumaas na ang gas, 183.90 na. Punta tayo sa Trestles, mag-bike tayo. Yan yung mga bike namin, mga ka-That's Good. Wala kaming bike rack. Kaya dyan sa loob nakasalampak. Magbabike tayo sa Trestles. Day off ng Luxury Homes Cleaning Service made in Canada. Kaya mag-ano tayo, karga tayo ng gas tapos mag-bike tayo. Pang-relax. Ang ganda ng panahon dito sa Kelowna, mga ka-That's Good. Punta tayo sa Trestles. Isang taon na tayong hindi nakakapunta doon dahil ang maganda kasi doon pag mga ganitong panahon, yung medyo malamig yung simoy ng hangin. Malamig yung panahon na mainit. Ibig ko sabihin may araw, malamig. Ang ganda ng mga apple, Masarap mag-bike doon. Kaya gusto kong yung ang ganda ng canyon, tsaka yung Trestles mismo, yung Kettle Valley Railway, yung dinaanan ng mga tren dati. Fruit stand. Ito mga vineyards. Ito naman ang East Kelowna, mga ka-That's Good. Ito yung daanan papunta doon sa Trestles. Ganda ng East Kelowna kasi dito yung parang gubat ng Kelowna. Nandito yung maraming mga puno, iba-ibang klase ng puno, hindi lang pine trees. Tsaka nagyayelo na sila, yung iba ang mga dahon, at yung iba nagre-red na, yan katulad yan, papalit na ng kulay, ang ganda, Kaya masarap mag-drive dito sa east. Kapag nagda-drive ako ng DoorDash dito, relax na relax ka rito, ayan, may mga nagwa-walking din, Ito yung mga kumbaga sa ito yung mga countryside ng Kelowna. Galing ng Kelowna, meron siyang countryside. Ito paakyat na tayo. Turn right onto Kettle Valley Railbed. Ito na to, hindi na sementado. Tapos ang tarik nito. Nung una kaming pumunta rito, tarik kasi nito, mga ka-That's Good. Siguro ang tansya ko 45 degrees ang angle nito. Tarik nito hindi lang makita sa video. Noong una kayong pumunta rito, gamit namin yung isa, yung Volvo luma. Bumalik daw Nasa gitna pa lang kami, bumalik na kami. Alanganin Kaya naman niya siguro, pero sabi ko baka hindi makarating sa taas. Umiinit at nangangamoy na yung gulong niya kasi hindi kumakapit, kumakaskas lang. Ang ganda Ito yung mga ng Kelowna talaga, yung halimbawa yung mga papunta ka na sa ito ang gusto ko rito sa Kelowna, may ganito siyang lugar na alam mo yun, yung hindi sementado. Parang tawag nito sa Ilocos Aw-away. Punta ka sa yung sa Aw-away tawag nila to. Banbantay. Ayan
Ganda oh. Itong kalsada na papasok mula dun sa sementado, dun sa highway sa baba hanggang dun sa taas, ano siya mga ka-That's Good 8 kilometers. Malayo na puro ganito, 8 kilometers na puro rough road, tsaka mga puno, mga ganyan. Tsaka malay mo makakita tayo ng bear, pero wala pa. Nasa atin ang bear, takot yata sa atin, ayaw magpakita sa akin. Hinto tayo rito sa gitna mga ka-That's Good dahil ang ganda ng view, mukhang ang sarap pag mag-picture. Ang ganda no? Ang sarap oh. Wow! Nakakalahati na natin yung paakyat. Mga layo-layo pa. Puro paakyat to mga ka-That's Good. Hanggang doon tayo sa tuktok. Tuktok ng bundok. Kapag yung mga pine trees maliliit na, yung mga payat na, ayan, nasa taas na tayo. Malalaki pa yung pine trees eh. Nag-iiba na yung mga dahon dito. Mga iba-ibang kulay na. May red, may yellow. Yung maganda rito, iba-ibang klase ng puno. Hindi lang pine, puro pine trees. Yan na, maliliit na yung mga puno. Lilit na ng mga pine trees eh. Malapit na tayo sa tuktok. O baka nasa tuktok na tayo, paikot-ikot na lang tayo. Hindi lumalaki yung mga pine trees dito sa taas eh. Siguro pag lumaki kunti, pinuputol nila kaya. Sumabit na naman. Mukhang na ano rin to. Tumirik, hindi na nakababa. Umatras siya, tumirik. Pag mga ganyan kasing luma na, alanganin na iakyat dito yan. Ayan, nandito na tayo. Malapit na, andito na tayo sa tuktok ng bundok. Ayan o. Myra Bellevue Provincial Park, Myra Canyon Trails. BC Parks, ano pala siya no? Park talaga no? Provincial. Ito ang trestles mga ka-That's Good. Yung trestles, yun yung mga tulay. Ang tawag naman sa railway, Kettle Valley Railway. Ang tawag naman dito sa lugar, Myra Canyon. Yan yung mga rental bikes. Pwede kang mag-rent ng bike. Ayan. Pero kung may bike ka na, pwede ka namang hindi mag-rent. Tulad natin, may bike tayo, hindi na tayo magre-rent. Hanap lang tayo ng parking. Parking dito walang bayad. Basta hanap ka lang ng gusto mong slot. So doon tayo sa kabila. Tignan natin muna doon kung may parking para malapit lang tayo. Ayun, meron. Ay, ang ganda ng canyon. Diyan yung
Kunti lang ang tao. Kunti lang ang mga sasakyan dito sa parking. Ayan. Maganda, hindi congested. Baba na natin yung mga bike natin. Itong mga bike natin, that's good. Alam mong mga bike natin iba-ibang bike natin dahil depende sa sitwasyon ang ano. Ito kasi pang harabas. Hahanginan kaya natin? Hanginan? Meron. Hindi, okay na. Parang malambot lang pero hindi. Ito naman, dito talagang nakamura kami rito. Ayan o. Nakamura. Ayan, nakamura rito mga kadas. Ang liit ng ano tawag to? Plato niya, no? So gate closed, kaya hindi pwede ang sasakyan dito, bike lang. Ito tayo sa gilid. Kaso mas magandang i-drive tong maliit. Ganyan lang mga kadas. Hanggang makarating tayo dun sa mga trestles. Yan ang mag-bike dito. Enjoying the trails. Yan o. Please donate. Sabay may please donate. Yan o. Ito itong bike natin yung maliit. Ito maganda rito yun. Nagkukulay red yung mga damo, mga dahon nila. Tapos green. Tapos may mga yellow. Ano pa lang tayo, nasa entrance pa lang. Mukhang di na makakalayo yung bike natin dahil naka-100 pedal na ako. 10 metro pa lang yung natatakbo niya. Ang ganda rin ng dahon na yan. Ang gustong makita yung mga dahon. Tapos ang lamig. Ang lamig mga kadats. Ang temperature dito ay 15 degrees Celsius. Kaya dapat pedal ako ng pedal para magpawis. Ang problema pag nagpawis ka, lalo kang giginawin. Dahil yung pawis mo, ayan no. Ganda no. Dito na tayo sa trestles. Hindi pa, sa Myra Canyon. Ito yung canyon, no. Kita mo yung downtown mga kadats good. Ayun, yung downtown. Ayun yung lake. Kita pala sila rito. Ayun, no. Ang problema mga kadats good, ang lamig. Oh, wow. Ang ganda. Hinabol ko tong kadats good. Araw, kasi yung sa lilim. Ang lamig. Oh, wow. Ang ganda. So kita pala yung lake dito. Tapos ito na yung canyon. Pag iikutin mo siya, pag iikutin mo to mga kadasgod, itong bike trail, hanggang doon. Tapos pupunta ka dyan sa kabila. Tapos yan. Pupunta ka dyan sa kabila. Yun yung isang trestle mga katasgod. Ayun o. Yun yung isang trestle. Ayan. Ayan. Pupunta ka dyan. Hanggang doon. Sa kabila. Ang cute niya na. Ano yan? Squirrel? Lumalapit siya. Hello. Hindi ka nangangagat. Baby squirrel, ala. Lumalapit siya, oh. Ang kulit, oh. Oh, ay, takbo na siya. Ang ganda rito, mga katas. Ito ang Myra Canyon dito sa Kelowna. Ganda, no? Para siyang painting, eh. Malalim to, mga katas. Malalim yan. Malayo-layo rin ang aakyatin mo pabalik pag gumulong ka dyan pababa. Ang ganda rito. Tapos kakain tayo mga kasi yan talagang sadya natin dito. Magpiktik. Ang ulam natin, longganisa.
Tumigas na yung kanina. Bagong luto yan eh. Tumigas na yung mantika niya sa lamig. Tapos may kamatis tayo. May rice yan. Ang sarap. Ang galing naman yan nung hindi siya nakabike. Ang galing. Oh, di ba? Oh. Wala. Walang. Akala ko mag-e-echo, wala pala. Tara, tuloy tayo sa bike. Hala, Bumalik siya. bumalik yung yung makikikain na squirrel, sinundan tayo. Ito ang maganda rito sa Mayracan. Iba-ibang klase ng bato, katulad niyan. Iba katulad nun. Maganda rin, no? Iba rin. Nakakatakot lang kasi bangin niyang kanan mo, yo. Ako, pag wala pa namang harang yan, kailangan dito maingat ka rin. Walang ospital dito sa malapit. Wala ring ambulansya rito. Wala ring first aid. Talagang ano rito mga kadaskod. Bike at your own risk dito. Ito, hinati nila yung bundok. Oh. May mga kwento ito eh. Itong mga ganito na nahati. Itong dinadaanan natin mga kadasgod, dating riles ito. May riles ito dati. Wala na, tinanggal na, inalis na yung riles. Dito dumadaan yung tren noon. Yung Kettle Valley Railway. Ayan, pinasabog nila to mga kadasgod para makagawa ng riles na madaanan ng tren. Tagal ginawa to. Tsaka mahaba ito. Hanggang mula Hope BC hanggang dito sa Kelowna. Ayan, kita mo yung mga canyon na yun. Ang galing, no? Ayun na, nakikita. Natatanaw ko na yung unang trestles. Bale 11 to mga kadasgod na trestles. Kaso, hindi. 13 yata, mga ganun. 13 trestles. Pero hindi na tayo makakarating doon sa dulo. Baka kalahati lang tayo. Tapos balik na. Kasi malayo yun. Ang lamig pag nandito ka sa liling. Ang lamig. Ganda ng kwento ng Kettle Valley Railway na to. Dahil ito ang bumuhay sa Kelowna nung mga unang taon ng kadasgod. Yung mga kalagitnaan ng last century. Sarap magbike dito sa trestles niya. Nasa kabila naman siya. Hinto tayo mga kadasgod. Ito yung unang trestles. Anong kwento nito? Ito yung trestle number 18. Okay. So hindi pala 13, hindi 11. Ito yung number 18. Kaya pala may mga numbers siya dyan. Ito ang trestle mga kadasgod. Yari siya sa kahoy. Nung unang panahon, nung yung may riles pa to, tsaka may tren. May riles dyan. Tapos dyan dumadaan yung tren. Ganon siya mga kadasgod. Kahoy lang siya, no? Ang galing ng mga gumawa, no? Tsaka ang matindi nito, yung poste niya sa ilalim, kahoy. Tignan nyo. Kahoy, ayan. Uy, madulas.
Doon natin sa kabila tignan. Baka malaglag tayo yan. Ayun, ito pala. Ganda pala. Ayan o, ayan o. Ayan. Mga kahoy, mga kadats. Ayan o. Hindi semento yan. Kahoy yan. Ayan o. Galing, no? Yan. Yan, dumadaan yung tren. That's good yan. Hindi pa uso nun ng mga sasakyan na bumibiyahe rito sa Kelowna. Ito lang ang ano nun, ang paraan para makarating yung mga ano nila rito. Yung mga supply. Yung mga kinakain nila, mga tinapay, harina, ganun. Gasolina, fertilizer, mga hayop siguro, mga kabayo, baboy, manok. Yan, dito dumadaan yan sa Trestles. Sa ano, sa mga Trestles, tsaka sa dito sa Myra Canyon. Galing, no? Tapos meron din ganyang shed. Pag umulan, yan muna kayo sumilong. Dahil nasubukan na namin dati. Umulan, nandito kami. Ito yung mga pwede mong makita rito na mga hayop. Meron palang ano rito, may lynx, bobcat, cougar, may wolverine, may black bear, grizzly bear. Sabi niyo, animals you may encounter in Myra Canyon. May coyote, may moose, mule deer, may mga deer, mountain goat. Kahit man lang sana. Kaso nakikita pa lang natin, ano, squirrel. Yun yung nakita natin, no? Ano pala siya? Golden mantled ground squirrel. O kaya chipmunk. Chipmunk yata yun. Kamukha niya eh. Chipmunk pa. Chipmunk pala yung nakita natin kanina. Eto sana yung makita natin, oh. Lynx, yung bobcat, tsaka yung cougar. Yan ang gusto kong makita. Tsaka itong wolverine, tsaka itong black bear, tsaka grizzly bear. Coyote, nakakita na ako niyan. Para lang yung mga aso. Tsaka ito, moose, yan. Nung spring, nakita ko na itong mga to, itong mga bulaklak. Madaming pwedeng makita rito. Ito siya mga kadaswit. Ito ang history ng Kettle Valley. Ito ang Myra Station, yung station ng tren dito noon. Tapos ito yung trestle number 6. Yan o, tumatakbo pa yung mga tren. Number 2, trestle number 2. Tapos ito yung nung gumagana pa siya, tingnan mo mga istasyon ng tren, no? Gaganda, di ba? Oh, ito yung Myra Station noong 1962. Ayan, no? Tapos noong 1994, i-restore nila to. Steam train, ito mga kadats. Ayan. Ang galing. So, bale, itong nakikita nating mga trestles ay na-restore na mga kadats. Kasi ang nangyari kasi noong 2003, nasunog. Nagka-wildfire dito. Nasunog yung mga ibang trestles mga kadalskut. Nasira. Tapos, kinonstruct nila ulit. Ayan o, reconstruction. Gumamit na sila ng mga machine. Nung ginawa na yung mga trestle. Pero nung, nung ginawa yung mga original na trestle na yan, nung mga 19 na forgotten. Walang machine na ganyan mga kadalskut. Ginawa nila yung mga yun na ano. Steam yung mga machine nila na ano. Ginagamit, hindi diesel. Grabe oh. Inferno. Trestle number 15. Sunog talaga oh.
Grabe oh. Nagbabike ka rito. Walang harang mga kadasgot. Kaya ang lalim niya no. Ang lalim. Dito lang tayo. Dito tayo sa gilid sa kaliwa. Hirap na, di ba? Pero pag may makasalubong tayo, titigil na lang tayo, hihinto tayo. Ang ganda oh. Wow. Ganda ng view. Para puminto rito. Ano lang tayo, view. Ganda rito. Dito tanaw mo yung downtown no. Yung downtown Kelowna. Kitang kita. Parating na tayo sa pangalawang trestle natin. Maliit lang to, maigsi lang. Pero isipin mo no, yung unang panahon dito dumadaan yung tren. Ganda ng view nila noon, no? Ayan, no? Oh. Maliit lang to. Pero pinasabog nila yung bundok para makagawa sila ng daanan dito. Kasi kung hindi naman nila i-flat. Ayan. Pangatlo, maliit lang din. Ang maganda rito kasi pag nag-bike ka rito, yung view ang ganda. Ganda ng view. Pang-apat. Yung pang-apat na trestle natin. Punta tayo dun sa mahaba, ayun. Ang apat. Wala lang tayong makitang pusa. Yung bobcat sana. Ang apat. Ito yung panlima. Panglimang trestle. Ganda no? Pero wala na yung relays kasi nga hindi naman na dinadaanan ng tren. Pero noon meron to, may relays to noon. Ang unang panahon. Ganda. Nakaka-relax dito. Tsaka iba na yung mga bato. Ayan no. Yap. Ayan yung mga telegraph poles. Ginagamit nila noon. Hindi pa uso ang telepono noon. Wala pang telepono noon mga kadas. So ang means of communication nila sa base nila o kaya sa office nila or kung ano man ay telegraph. Tinatawag na telegraph. Yan yung mga nasunog na mga part nung trestle na yun mga kadasgod nung nagka wildfire. Kita nyo yung mga puno dyan, mga uling na lang sila pero nakatayo pa. Kaya pala walang malalaking puno sa taas. Na wildfire pala sila noon. Yan o, ang ganda ng trestles niya. Nakakaapat na balik na kami rito mga kadasgod. Pero tuwing balik namin, iba yung vibes na itong Myra Canyon. Tsaka tingnan nyo itong mga bato mga kadasgod. Meron silang mga bakal na itinusok na gano'n. No? Tingnan nyo. Yan. Yang nilagay sa bato na yan. Yan. Para hindi mag-crack yung mga bato. Marami yan nilagay nila dito. Kaya meron din dito.
nilalagyan nila ng mga ganyan para sa safety ng mga tao na pupunta rito. Kasi delikado yan eh. Ayan, tara ulit. They didn't see you. A small bike. So small that they couldn't see you. Ang ganda. Naku, malilim na, malamig na naman. Ito yung sample ng Riles. Kaso, ginawa na lang nilang upuan. So, yung Riles noon, ganito. Ayan, oh. May pangalan siya. Ano yan? Algoma, Canada. 100 pounds. Maki, ito yung gumawa. Maki. Patented 1932. 1944, mga ka-Datskud, oh. Ganito yung Riles na nakalagay noon dito. Bigat siguro nito pag pakilo mo, no? Kani pa yung 1 kilo. Upuan na lang siya. Alaala na lang siya. Isipin mo, may Riles dito noon, no? Pag ano, no? Tapos dadaan yung tren, steam. Diba? Ayan ang delikado. Ayan, katulad yung mga bato. Ayan. Alalaglag. Mula dun sa taas. Delikado. Ito na yung tunnel. Ang ganda ng daanan ng tren, no? Tunnel, no? Ito sigurado may echo rito. Mayroon. Tut tut. Tut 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 tut. Meron nga. Tapos ayan, no? At the end of the tunnel, there is light. Ayun. May light. Dito na problema si McCulloch noon eh. Kung paano niya bubutasan yung bundok. Pero yun, nagawan naman nila ng paraan. Nabutasan nila yung bundok para makadaan yung tren. Oh wow! Ang sarap nung ang init yung araw. May pa ni-restore pa. Meron din silang mga balance ha. Ni-restore nila. Ayan, ni-restore na nila eh. Oo. Ganda.